Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumatak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nabag na bigat yung amin na sangapada papagayam. Manipod ito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lucos Norte, Philippines, at yung maning nasumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito pagayam nyo ni Manong Yuan, Nemi Ruiz, kung kablaw, tinimbag nga oras na imbag ng bigat. At padanan nyo ito pagkasalitaan ni Kanuto. Bain baga, wano arem mata, bain baga, anyat agbalin nga resultana. Ato siguro man kita ama mo yung mabain nga mangibaga. Babain lang ka na iti matana. Nga ibagbaga na ti mensahe. Iti panagayat na iti maysa nga babae. Kat mabain ng mga baga. Anya nga tatagbaling resulta ti maysa nga kaskin ni Kanuto nga bain baga arem mata. Arem mata bain baga. Sagudahin nga ron ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Kanuto aya arem mata bain baga kuna natoy Dear Manong Nemi, nagkaubingan, agkaroba, nagkaredwaran kami iti elementarya ken high school, ken Pearly. Nasangit ti tunggal may sa kada kami Manong Nemi gabota, agka-birthdayan kami pay. Nadumteng ti pa nag-birthday mi ken Pearly, Manong Nemi, sang-sang kamay sa, ti paalami. No, maminsan, ijabalay, ti pakaangayan na, ket umaymat ni Pearly, naginirakil na, gagayem ken kakabagyan na. Ay sinsinublat kami Manong Nemi. So marunumat nga pa nag-birthday mi, ijemat balay da pakaangayan. Sa nga pulo lang nga balay Manong Nemi ti baet, ti ba nagkaruba mi. Nasingid met dagiti naganak ka na kami. Naganak ka niya, naganak ka ni Pearly, dadadaga po na apay nga. Adad naman nga nasingid kami. Naging ganyan bilang mi, ti bagbagi mi kas best friends. Managip ko pala nga iti andakam ti elementarya Manong Nemi. Aking kinibin kami nga mapanagbasa, walking distance lang. Iti eskwela elementarya. At tinulong kami. Nuanyat problema na, iti leksyon mi. Akit problema kumet. At tinulong kami, at sinuro kami. No kasta nga kibin kami Manong Nemi nga magbag na, kinita kami nga ginisem. Maragragsakan met Manong Nemi, didaganak ka na kami ti kinasingad ti tunggal maysa. Best friends nga. Ada pwede kiti kundawi Manong Nemi, nga umay ni Pearly dito'y balay.
Dito yung maten manong naming nga, makipangan. Kasta akmet. Ori saan nga meron na iti panangan, kunan tumit ni mamang na. O kano to? Di ka pala pumanaw Dito yung kanto ng amangan. Kastan tumati baga, da mama, kani papa, no kasta nga ni Pearly. Pearly, balasan ko. Tito, tita, dito yung kanto ng amangay. Ha? Ala, ituloy yung kani kanuto tiya. Agbasa ka ng direksyon nyo. Kasta man ti ko nami. Awan ti sabali karamidan nyo, no at kayo di eskwela, ipas na kayo nagbasa, no at kayo dito yung abalay, imbas nga gayayam kayo, agbasa kayo ti leksyon nyo. Ang irapin nyo, gayayam, taubing kayo met lang. Maggraduaran kami ti high school, manong name nung pagpadpada kami, nga awan ti honor na, nga at least, nangangatumet ti grades me. Hindi pa nagbasa mi ti high school, manong name, agkalkalugan kami. Taday na kila, dagiti naganak kada kami, agbingay da. Iti arkila. Iti tricycle, manong name nga pagluganan mi nga mapan, iti sentro, iti ilimi, ayan, iti high school, pagbasahan mi iti secondary. Siyempre, manong name nga katugaw kami. Tangkanayon nga pagbagagkan ko na. Nakasta nga katugaw kami, manong, nagbanglo ka? Ay, si kamit. Ala, kamit ka nagbanglo ka. O, si ka, nabanglo kamit, kanmo to. Perling, pamimbintas ka. Balasang ka. Samot pa ya. Malasita nga pailaan. Orisi ka. Guwapo kami. Baro kami ten kanuto. Gano kasta manong nemi nga bekan period mi akoy-kuyo kami no kwa manong nemi iti unek ti compound ti eskwela. Kasi iti dati, iti adaham ti elementarya. Pulos nga wan ti mamagsina ka na kami. Ngayon nung kasta nga, damabang ko gatangan, bati ka Adan naggatangan. Agan anad ka, kanuto. Sige, okay. Agan anadak para ken ka. My best friend. Ito nagsubliak manong name kasta una ito ti panangaribongbong, di kiti lalaki kas kanya ken kuwana. Uy, adatan ka no to. Ala, gilisi kayo, pumano kayo. Adatan ka nito, kani. Iparit na nga kasalita tayo, girlfriend na. Kumadayutan tumaten manong name. Ano ti bagbagada? Dagi ti boy sa kas kanya. Bagbagada, napintasak. Yung bagbagada, bakit ako? Wala, bakit ang agayem? Sige, madanunan ti oras ti klase na. Ita nagbasa, sumartan. O ti magnanagam. Tanong si kati pasungbatan ni ma'am. Isinyas kat answer na ko. Aging ka manong name nga nagraduar kami ti high school. Nagtipon nga nagdandan ti panagpaalam mi. Nagado ti kiti regalo mi manong name. Oh, kano to regalo? Kasama tangking ka Perly. Uy, barukan kano to balasan ka matin Perly. Ngayon sa kayo palagas asawa ipas nagpalagbasa graduar ka palang ti college, sa itog trabaho, sa itog asawa. No anda magibaga ti kasta manong name kinita kami kini. Kinita kami manong name pinirang kami kini Perly. Managlagsakan akmat siyempre. At karigidin nga manawen kat na isang sangayanan ti mariknak kang kuhana. Saan laing nakas best friend, saan nga karuba, saan nga classmate, saan lang nga dudikat na isang sangayanan ti panagpitik ti pusok para kang kuhana. Kasta nga tama ti mariknak na kanya. Anya nga kasanahorot ng maamak no saan ko ang saludsuden. Ngayon, tunggal ilayat ko manong naming ibaga ti saludsud ko no anya talaga marikrik na kanyak. Salamat la, mabalod ti dilak. Uno saan kat ibagak ko mga saan talangin isabsawali ko na kuma. Intundum tengen ti panahon kat datanto la kuman ti agayan ayat kan datanto ko lang ti kasawa. Naglakaw mang ibagak manong asla mabalot ti dilak kami na ta. Hindi ba nag-college may manong name may mesa nga kurso, padpada kam ti kurso ken saan kam lang agkasaraan. Tadi pagkasaraan na agad babae da amin. Nga magasadag kami ti pagkasaraan. Nung kasta nagkapo kami ti lugar mi, agkalugan kami, iti jeep, manipot sa ilimi, aking gana dito syudad, sakam to,
agsinalaeng no mapanisuna ti kasera na, kastamat kanyak, sakam tuman na nagkita, iti eskwela. Same time, no kasano ti pa nagkit mi idi manong nemi, dadakam ti elementary kan high school, kastaman iti dami ti college. When nagpadbada kam nga tinala nga oras, iti same course. Madlaw manong nemi nga ado, dagiti umipos-ipos, sumabat-sabat kan kuha na nga boys kas kanyak. Sa adari kiti kundaway nagkuyog kami kit. Hi, Pearly, you're so beautiful ah. Agbagay kayo kini Kanuto. Sayang. No ko man nasapsapat ang nagamam mo. Talagang armen ka ko ma. Anyway, saan ka pa nagkasar? Mabaling ka dito propose. Hamulat ikas kaso ida. Kasi siyempre, umisamak mata. Naalangan mo't agbali na kayong grata. Kada na di gundaway manong nemi nga mapasamak ti saan mi nga panagkuyog. Tadarumbeng nga papanak nga saan nga sumurot at na matuburana. Eta. Kasla kargat naman manong nemi nga awanak tapno. Libre di padak ng boys nga masidag kang kuhana. At dapat di matuktalak manong nemi iti libro na nga may ligpit nga love letters. Ano na ito eh? Diyak pa na mo. Kinana. Love letters ah. Sino na ito eh? Agar-aram kang ka. Nakandado ti makit-kitak. Nabasbasak nga love letters iti notebook ko no sangkat libro. Anda na kita kimubulod sa isundi sublida kit ada makita ka love letters. Sino da? Aduda. Diyak may nagahanin ta. Kang runaan ka ni Leo. Sino Leo? Amamom ni Leo. Tsaka pinangita nga, imasidag ah. Wabay. Ohan, saan ka umasidag ko nak? Imilibili mo kinileo nga saan ka umasidag. Gaputan mo ka kumisilap ka king kuha ano ko. Kasi tararamidong ka rin dito mga umasidag kanyak sa balik ang laki. Tsaka kami kahit nga, adamang luklukan ka. Gabutan niya? You're my best friend. Idadapuutan. Idadanagamtan. Nagkakaayaman ta. Nagkaskolan ta. Amin. Agpapara na pa di birthday. Agkasadar ta. Amo ka. Surkak tamatam nila. Habi ka sa panangkita mo kanya. Jakayat nga. Agsangit ka ka po kinayat. Nga ta? Ay, sige. Sumrat na nila klase ta. Manong na may bagak kumangkit. Ngamutan, bagak kumang na nalablabas pa yung kabsat, di pakibilang. Kaya kuha na. Sumat nga timbakder, manong na may sumrat kami di classroom. Aging ka manong na may nga naibagak ti problemak kanilino. May samat ka rin may bilang kong kaya manong nemi. Tanong kasta nga awan ni Pearly, iti abay ko. Adak kanilino. Ano pare? Kumusta? Stoy. Okay mati. Napasnik pa yung agbasagin ni Pearly. Saan nga dahi dapat kung kumusta? Dahil yung problema ng ibagbagam. Ni bagamon? Tunggal kan dating ni baga eh. Asla mabalot ti dilak. Arem mata, bain baga. Kano to kaya? Kas kalala ti drama nga, super pepita. Baka na kayo ti kamuto ken na super pepita. Da, mangmangi mo kasta? Da. Tikat parang kanagan nyo kung nakuwagin saan nga kanuto. Tinaga na kamuto. Letter M. Mangmangi ko na ano dadumay. Mabutay nga kami ni. Anong kabutay mo kuma? Nagalis na mga bagati. Pearly,
Ayitan ka, nalablabas pa yung may sa agayem. Dito lang. Ikasunod kagura na. Abi ko makagura na ka. Baka no, kung gunawayak lang ti, panagka kinaubing mi, kinasingan ti tunggal may sa na kami, kinasingan ti kiti parents mi. Kita ang atamat agad, nangarod, nuhan kagura na ka, mabalim mo. Ngam tinaskan, may ibagam. Baam tayo bagak to. Ano? Saan? Ano nga saan? Ibagak to kay ni Perli. Perli, ayayitan na ka. Lalalos pa yung best friend ni Kanutunak to. Saan? Abay, di mo kaya? Saan? Nakamadmadi ah. Si kapit ipakaamuhan na. Imbas ko mga siya. Kadimot na mo nga ibagat ta. Basta sa mo yung mabagali, no? Please. Kakura ka no, mamok nga ibagam tikas na. Kahit ka nga tulungan, bahan mo natan. Sakto ba lang mag-ibaga? Hampir namin nga panahon eh. Anong saan nga panahon? Graduating tayo. Kadi, ang iduwain. Kandi mo kadi amo nga dabalak nga umadayo da kitiya da ti pamilya ni Perli. Anong umadayo? O kita man lang. Kung naklaw no, nasigad tunggal bay sa kada kayo. Sakpit na kadamag. Apaman nga makapag-graduar kanon ni Perli. Agpa-Ilocos kanon. Ti pamilya ni Perli. Tas sa jeto kan Ilocos. Ti pagubrahan na. Awan ka mo kidireta. Ano lugaan ti amo kim sika. Amom no saan ka lang kumagayem. Siya kumati mga haram kini Perli. Aman. At madalimad ka pa nangit ko king kuanangit. Amo no siya ti mga haram. Hindi ko mapailang igamakla di imin sa kawin sa kabisito. Nalpasin. Si kamit. No saan mo nga may baga. Patasim nga ara ko pinabiglaan. Saan mo bisituin. Agulagul tuman. Ituyak danton. Talay bagbagan kasanong kaguranak. Bahala ka man lang. Di mo dong paling kami tibagbagak. Ibagam di problema. Sa mo saludsudan kanya ano taramidem. Ibagak, sa mo matakayat. It's makamukha ni biyag mo. Kano to? Manong nemi sinaludsod da papake ni mama no anya talaga ti relasyon mi kini Perli. Pa, ma, pudo ka diti dahamag mi. Nga pading kahilang ag best friend. Ti amo mi agad ori dubing kayo pa ilahe nga gati bagbagami ka nagdakanak kan kwa kadakwada nga aga-abalayan kami to. Ano, kasla jak maawatan. Mama, Papa, ay, kano to? Pakalalaki ka, ha? Amangan no, may babawit pa nag-aabalayan mi, kada kita naganak kini Perli. Nakasingsingid tunggal may sakata kami. Akas ti kinisingid jo kini Perli. Angim, kasla. Ada ka di sa baling ayatem, asaan ni Perli? Oh, abay ka sa kang guni. Hampir kami nga panahon, Papa eh. Lang sampai nga panahon, dito ta, adaleyo nga mang paspasyar keng kuana di balayda. Okay ram? Di mo amo? Enak ba't no kapaspasyarin ni Perli ha? Well, ning kapaspasyarin kas best friend. Ngam saan nga baro nga agaram iti balasang. Iti pa nang pasyar mo keng kuana. Ngam ni Leo, baro nga mang pasyar keng kuana, nga agar-aram keng kuana. Api nga sa nga imbaga ni Perli deta. Sa mga tasal-salutsudan na. Amimit nga sa bagay. O, anong gutom at laeng? Nga damat na gitibana, guna pasamak nga sa mga maibaga kini Perli. Akas ba't isa namang ibaga ken ka? Ano't mariknam ken ko na? Iba't patig ko, tinablabas pa niya. May sagayim, Papa. Apa niya sa mong ibaga? Panawon ka din. Panawanan, hindi ko mapayla. Ngayong sampay lang panahon, di pa nag-asawa yo, tag-graduate kayo pa, nagtrabaho kayo. Ganyan pa, di karikatak to ng ibaga. Jesus apo ay, kanuto, harem mata, bain baga. Ay, imalalaam ka sa anak ba nakastalo ko? Naglay nga kini mang pasumbat ka rin. Ay, honey, ala, ituloy mo sa mong ngayol mo. Amok ba't kat nga siya sa si Shakliti, babae di biyag mo. Ngayon ka po ta, Shakti patpatag mo. Matira ang matibay ko na midi. Iso nga Shakti natira.
Kaya nawamat dun, sa bali pa ginayat ko, sa nga siksik. Ngayon problema man na ito, kanutong anak ta. Abi nga di mo maibagat pa na, marikrik nam, kini perle, ingat to ni bagan, ayan, malumba na ka na dyan layo, bahala ka. E danda kami di eskwela, marong na may dandanin di graduation. Perle, kano to? Aday bagam? Dandanin ito nagtupos. Amo ka, ori di mo ibaga. Baka ada ngamin kahit mong ibaga, nga saan ko pa yung amo. Ngayon nung pa nagturpos, amo ka ta. Amo nga rin. Kumusta ni Leo? Ni Leo? Jay, sa lao mas nagnawang ka kanya. Kahit mo sahon, agsinsinara kayo nga, hangko mo? Saan nga hang makuna nga sinarat? No, adagundawin no ka nga, ada papanam, may adayo ka, umasidag ni Leo. Kan, uminak paspasyaran sa Jibalay. Kaputa, pasyaran na ka nga, arman na ka. Sama lang Leo tagan aram nga niya, kat adoda. Kasama paniknigam na ko, ano, doon kita'y love letters iti. Libro mo, no, notebook ko. Sa mesa. Ado na gito tumawag kanyak. Agte-text kanyak. Kachat-chat ko. Apay mading? Sa, hanga madi. Okay lang. Katsi ka. Siyak. Da ka din nakita mo nga ni Sadka nga sa bali nga babae. Asa nga siya ka? Sanak mat unay mahilig ka, kita makichat-chat. Una ta di ka pa chat kanyak. Di ko kahit di bagam hanggang mahilig iti cellphone. Nung sana kong tumawag ka, sana kong natawagan. Kang ka na ito, nakit kita. Apinas kong pala tawagan ka. Dapin, depende met ka dito. Still, style ako nada. Awan kaya, ang dadamag ko. Apay na plano yung pumano dito lugar tayo? Mabangkit sa baling ang lugar? Nagdahaguro oray nga napinas ng trabaho ni Papa sa Diyahe. O, ana? O, ni Bagawan? Baka na kahit mong ibaga? Oo, ibagam. Dito'y. Ibagam mo na. Anak ko, ibagam mo na. Megan, mapanit yung oras. Sige, diin ta. Nandiyak amo manong nemi kang bismisuot siguro masursuron ni Perli no kasta nga. Kang ko pulo sa may bagad kahit na mga mangig kanya. Paulimit kami dito nga dila na ya. Padasik to mangid nga agsurat. Tasyak to mangiligpit. Dito nga surat ko iti libro na. Kinunak manong nemi. Ngem saan ko nga nasangsango. Gabota talaga nga makumikom kami iti pa nakaisagan at graduation program. Nagraduar kami manong nemi katkas iti adda kam ti elementary kan high school. Iti balay da ti nakaangayan ti party. Ta iti high school la kami ket iti balay. Iso nga kami kada na damamakin papakin kaabsat ko tinapan na napantimipon. Agad kasi di dati manong nemi. Agitad dat regalo, di kiti kakabagyan mi, kakayem mi, kakabagyan da. Numangtad da kini girly, uno perli, mangtad damat kanya. Ay, dahil tirikan na. Bala, kasla kay lagpan ng paredwar iti kambal. Kumpadre, alakat no ikak ni Kanuto, ikak pa yan ni girly. Oh, ni girly. Ni perli ko nagkuma. Takas dapat inaramid ko iti elementary ha, di naggraduar sa elementary ha. High school ita college. Akit, doon nag-asawa da akit. Sa balin tumanin nga regalo. Doon ka pa nag-asawa yun, anak ko. Nagkinita kam dumat manong name ni Perly. Ala,
Sa bagay, sampelad panunutan nyo, take kayo pa di board, kalpasan na, agtrabaho kayo, o rin makataon, di ba nagtrabaho, ita, gurnong kayo. Sa kayo to agasawa, tapos nagastagat. Labing binas madlat pa na kayo sa kanti milyayo, di ngamin ha, kumadre. Manong Nemi, nag-take kami di board, kadagpadpada kami nga nakaruwar. Aging ka, Manong Nemi, nga mismo nga ni Pearly, Timay, dito'y balay. Ay, Pearly, ano to? Ano ni Pearly? Ano ba nga, bigat yun, tita. Po, nakapimpinas na ito nga, Pearly nga talaga, gayam ti anak mi. Ayun, gayam, di ka pa nakastart trabaho. Hampay, tita. Likano to. Akit mangrugiin ton lunasin. Akit na siya. Dito yung nikano to. Hi, Pearly. Hi. Panawang kayo, sasalita kayo Panawang kayo. Dobrak. Pasensya kan. Tapos siya ako na mismo timay. Kamabain, babae pa. Ito may pumasya at lalaki. Gusto mo dararami din ito, diba? No saan nga siya ti umay? Siya ti umay dito eh. Hindi Ngam talaga nga imayak tap no gabutam. Ada na patagunay ng ibagakan ka. Ha? Kinabot no nagat kasta ka mo matirantak. Imun na ka lang imay. Gabutam. Ada ba't napatag ng ibagakan ka? Nga di pa lang ko mga ibagak. Ngam nagurek lang ti umno panahon. Mabalin siguro itan kapot naggraduartan, agtrabaho ton lunasen. Sinangarti mo na nga mga ibaga. Tinaskan nga pagkana karata. Sigan ladies first ka. Siya konti mo na nga mga ibaga. Nagsaka na kadungeg, noon yaman ti pagam. Umuna, iti lang rabi. Nga, inaklon ko ti panagayat ni Leo. Dito ka diti, importante nga bagam. Dapat lang. Hindi ko mapalang ibagakang ka nga dadani kong sungbatan ni Leo. Ngayon, jak na ibaga. Taging ka ko, nak. Ibagak tulayan na nito no. Masungbata ko, maklon ko ni Leo ko, nak. Iso nga idirabi. Isot pa nangaklon ko ken ko, nak. Iso nga ita, umay ko ibagakan ka. May kadwa nga napatag nga ibagak. Napurbaran ti application ko nagtrabaho. Magruki ak mata nito no Lunes. Ngam sanga ditoy. No tigat sa Jaime, Ilocos. Umandayo ka? Gabata sa Jaime at ipagtrabaho ni Leo. Katrabahoan kami. Kadoto? Sorry For what? No, umadayo akman. Nga, italay nga mapasamak, diba naging nadayuta? Diyan ko makayat, kapilitan. Gabata sa dyan ayan ti agur oray kanya katrabaho ko. Agasmat iti trabaho ni Papa, anapin Pinas. No, matulungan naman naging kakapsat ko. Ken, tagasadya ni Leo. Agyamanak, iti nakaununday nga, panang tultulong makanyak.
thank you for everything ka na to. Sa gantong kalipatan. Sabi nga, nagsangit ka. Magkasangit ak lang. Siyempre, naging nadayuta. Hanggang mali ko man, no, naging nadayuta. No sa mga kasulit, tumawag. Ano sa anggat. Nagsurat. Awanin, ti bagagpay. Naibagakon. Kachika. Anya mat importante nga bagam ko ma. Lipati mo. Kano to? Tilaing may bagak. Good luck kada kayo kinilayo. Good luck ti trabaho. Namnamahem. Agtalinad kanto kanyak. Kasmay sa kayem. Kasmay sa kayem. Saan ka ito malipatan, Pearly? Nasakit ka di ba lang? Metla tinakap mo. Nasakit tinakap ko at panagin ng dayuta. Nasakit para kanya di amin. It's koy. Mapasamag siguro ang kastoy di kanay kari. Sika ngamin. Siyak ngamin. Niyang siyak ngamin. May amon. Inakon. Siguro da ito hindi mauding nga panakahitam kanya. Good luck mat kan ka. Hindi pa nagtrabaho ka na ito. Saan ka tumat nga malipatan? Nagbaling kamat nga napatay kanya. Kasgayen. Goodbye. Anong name din nakapalawan ni Pearly? Pinalubusak mo tip palak ng garubos nga luwak. Simure ka kadit salad ko, manong name ka dinangdanog ko ti angin. Tinanog-dalong ko ti bungan ko. Tinanog-dalong ko. Pati ti bagik manong name, danog-danog. Kaslakayat ko nga itumog ti ulok. Api kami kasang ko nga na ibaga. Imnas kang gani pala nga ibaga. Kaya kuha na, di nakatamambasa ka na gini mata. Di nakatamam... Ang... Saan ka magahim nga na pudno? Pearly. No anya ti marikriknak at kasta kumamat ti marikriknam no agpepeso deta sa mo kumang inaklon ni Leo. Kunaklano si ka. Ti para kanya. Kunaklano si ka. Sa amin kaya mo. Manong nemi hindi maamuan. Da papa kini mama. Manong nemi ti amin. Torpe! Kunan ni papa. Hani, di mo pagsawan ti torpet anak. Tagad nga kaslat klase na. Tagad nga tinotorpet kas jay. Nga nabasamak. Sa ita, kasla ubing agsangsangit. Torpe. Saan nga lang o torpe? Tarantado ka pa gago pa Hani gani yan, di mo. Panggiganti kas na kaklase, di balik kasi di anak ta. Kunak nga laing no. Naibagam idin. Bakit di mo ibaga? Papa, tunggal ngamin, tunggal ibagam, kaya mabalod ta dilam, kasta. Ay, pauna, hindi ko mainsyatan. Hindi mo ngamin baga ita. Torpe ka nga talaga. Lala. Agpakalalaki ka. Saan siguro nga kayo tinay oren, no kayo tinagkaubingan, agkaberdean, nagkaubingan, naggraduaran, amin.
Saan siguro nga rin nga babae tinikari para kang ka? Kanuto. Iso nga. Lipato mo na nga babae. Oh, thank you, honey. Napsugak na ti. Ilang iba siya kami dilutong. Ang kanayo mo na kasi bagbagam ka. Ngayon ti problema. Kaya dati anak ta, amang ano, agpakamatay. Naturtur pa ba na nagpakamatay? Ano, tapag magpakamatay ka no to? Awan pa ba? Dapat lang. Nagado dito ti babae. Uwan nga ron pa pa. Nato sa ti babae dito. Mapi nga sangko ng ibaga. Amo na siguro, papa. Amo na. Or-oray na lang pa ng ibagam. Alangan ba't gasot imo na mga ibagat, I love you. Nga nalabas pa ng gayam. Kas istoryam, nakita mo sila. Nasakit bilat nagam na nga. Umaday iso na. Kasla nasakit bilat lang tinagam na. Luapay nga nila yung sinungbatan. Saan ko mga sungbatan na kamat. Kat din naman. Aw mat ibagam. Kat inileyo. Kat imbagan at I love you kayong kuala. Disot sungbatan na. Ngim, ay ito na nga tanileyo. Papa, mama. Masusuran ito nga tamot nga ayatin na. Isungarot nga madayuda tap numalipatan na ka. Kahit masusuran ang ayatin ni Leo. Lirak pagkadanakan, papa, mama. It's okay. No hard feelings. Nasakit, papa, mama. Manong atawan nga kinupkupi-kupak na ito nga riknak kini Perle. Ako matangab sa Sarvina. Manong atawan. Idurugya akong nagtrabaho manong Nemi. Katrabahoak ni Lito. Uno Lino, ang best friend ko. O, pare, di mo ko nagtrabaho. Mag-relax ka man. Manda ka na. Weekend, ang dag-gimmick. Gimmick nga. Hindi naman ito, basta video okay ako, no? Mabantay, video okay ba? Tinawagak na papagin ng mama no, na imimbagak na maladaw kang gawin. Napagkam nga rin mo, na imiminyo kami di beer. Di ko na dan babaeng umasadig. Hi, boys. Mga pugi. Hi. Kasabulan niyo ti babae. Check ti floor manager dito eh. Apay, video okay bar. Ada babae dito eh. Oh, kano to, gonikan. Sino da? Mabalin nagpili? Di kayo. Di man akinamyanan. Oh, sige. Nalingkag pili ha. So guys, kami manong Nemi ken Lino. Kumarkrab astilukot to eh. Ano nagan mo? Ano? Di ka naging dito Tagalog. My name is Pearly. Agang angaw ka? No. Nakayat mo, da ID ka. Datoy. Adagay ID mo kas GRO ah. Adamit ID mi ah. Tapos ni kas takit amuda kami. Ken, akong pagdanagan nyo. Nadalos kami. Kangkanayan kami nga papa-smear test. Ano? Agrodera ko na. Sige, go ahead. Manong Nemi, damok ti mangiruar. Damok ti makinaig iti babae. Inruar ko manong Nemi. Inruar mi ti kinatable mi. Nagabay kami pa manong Nemi iti kwarto. Madlaw ko, nagdadamo ka. Siyak? No, na nagdadamo. Madlaw eh. Kapag ngamin nga saan ka hamong inaramat, itinasapsapang kundaway, ti armas mo. Nagbanay na kami nga loyal. Nadaan ka kati girlfriend. Ngayon saan ka nagkatuluyan. Awan ti adupay nga sao. Agpat-patak. Tumartaray ti oras. 3 hours tala dito eh. Kinanak manong Nemi kat nadlaw talaga ni Pearly. Susuro ak. Iso na mismo tinang isuro kanyak man. E da agasog hak manong Nemi kat mayas ngaw ko tinagang na Pearly.
Oh, kano to? May kabesam ganyan dinagan ko nga. Di ka na duma customer ko no ko kakitan. Saan nga ko di bagbagada. Loko, kang kanagan kayo, Joy. Ex ko. Ah, isa't arara ko, saan nga siya? Di ka nagsaludsod pa. Nga magpaiso anong name ti adat imagination ko kit ni Pearly. Uwain, uri nakakidemak kasla ni Pearly manong name ti ararakupek magin inarakop kain inagik ko. Meaning manong name sa angkong malipatan ni Pearly. Naging ka manong naming dimteng ni Malu iti biyag ko. Kasi sa rek nga empleyada iti pangopisinahan mi. Hay, kano to? Hay. Apay, the problem? Awan, ngayon, kahit ko mga datan to team, ay kasangwag merienda. Abi nga saan nga nilino? Sige, kahit ko. Sige. Madlaw manong naming at pa nagkursunada ni Malukan niya. Uy, manong naming. Kuna nilino. Baka arim matambain baga manina. At nagkursunada kang ka. Nga saan nga GRO. Virgin pa ilain ni Malu. Pagkunam. Man. Virgin pa ilain. Sige. Bayam. Tasaan akong nga arim matambain baga. Oras ang mong nga baga neta. Awisam lang mapanag-dinner. And then, agbiglang liko kayo ton. Ibas nga tulad mo dyan balayda. Kahit na neta sigurado. Agbay sumanong name saan ko na iba kakengkuha na iti I love you. Tinungpal ko tibilin manong name ni Lino. Nag-dinner kami, iminom kami, kalbasan na imbes nga tulad ko dyan balayda. Biglang likok ti kotsek manong name. Oh, kano to? Ayan ta. Dati ti motel. Tapi met, naskin ka di pala yung bagat. Di mo ka di mabasa ka di kiti mata. Gusto gawin di ko ng Lino. Anak ko na. Hamo may bagat ayat mo. Apay. Napigbisamat kan, alalis to matitignaya. Kan ka na kiti mata. Balikas lahing na ita. Let's go. Ngayon kahit kumangyakin ka. Madamdaman to. Itan tuunagin. Nibagakin ka. It I love you. Manong Nemi, preskong nga talaga. Nakakinkinis, nakabangbanglo. Alakayim imas manong Nemi ni Malu. Nanaro na grugso tirik na manong Nemi ng mga kuti asog na. Kabayatan manong Nemi ngayon nakdigdugusan ni Suna kanagidag kakabarang agay ko. Kanagpay sumanong. Naibagak manong Nemi ti I love you kayong kuhana, edi kayat kung ibiyat ti pana ni Cupido. I love you. I love you. Oh, kanoto. I love you more. Nabanagnagak manong Nemi virgin ni Malo. Siyak tinangusat manong Nemi kin ng pirgis ng pisang titalon ti langit na. Idanda kami manong Nemi ti katangaan iting kampagampayagan. Dandani kami tumukno ti langit manong Nemi. Idi may bagak kang guano. I love you, Pearly. I love... Nagsarding so na manong Nemi. Saan na nga sinubadan tira? Reaction ko. Pakiulit. Ha? Come on. Come on. Pakiulit. I love you, Malo. Saan nga Malo tinangit ko? Baka nagkamali ka lang. Come on, let's go. Ngem saan nga nagkamali talaga tinangig ni Malo manong Nemi. Talaga nga Pearly tinis ngaw ko. Gabutay sotaday ti panunod ko. Kabaya kastoy. Sala nga ni GRO
sa lang ni Malo, manong nemi, adapay sa bali. Tamanibod man idi manong nemi, kasla, nagbalin lang nga ayam lang kanyak, di kiti babae. Ape kastoyak. Ngano kasta nga dak, iti katingaan ti imnas, manong nemi nga kahit kutok noon ti langit. Mayas nga kulata, mayas nga tinagan nga Perli. Kumusta nga itan ni Perli? Manong nemi ang dadag di gondaway nga agring ti cellphone ko, nasudotok kami nga mga ramat ti cellphone eh. Ni Perli? Ito ang kantata ko manong nemi nga sungbatan. Agsarating mo ti panagring na. Alam nga no, tawagan ka ta. Kumusta ni Sona? Bamon? Nasa-serbi na pa nga ron ta. Kalpasan nga sinaktan na ti puso. At dapat ikitigundaway manong naming at kartero. Kano to? Dasurat mo, manan. Are, hindi sumlatatan kung may kontrolaan. Adumat manong naming ang klase nga surat. Dagiti amok importante lukatak. Adamat surat nga gapukin ni Perli. Tayo bagbaga ba't dito? Ngayon saan ko ba't ang lukatan manong naming diyak matbasa ipundok? Makatawanan tinapalabas manong nemi. Nagtultuloy kami palaing kini Malo manong nemi. Nga dari kini kundaway. Ag-dinner date kami pagtungpalan na motel. Iba't patik ko onay-onay. Kano to? Agyaman na kinila ma'am. Dahil nga pamatik man o. Kano to nga malipatan? Di mo nang ayat mo. Sabi sa mutsodam na ito. Saan po ba nga sinubadan? Di ba nagahit ko ka? Ang pagkawadak sinubadan. Siyempre, nakasto nga, ag-check-in ta. Kang kanawit dapat nga agsabat. Yung kang kanahin ko namang mangig tinagan nga Perli. Pasensya kan. Ang kumapupuutan eh. Kahit nga sawan nga isupay lang daday ti pasunot mo, ti puso mo. O, di ba? Ano tada ka na dyan nga babae nga awang ganyak? Ano't may ipay na dyan nga babae nga saan ko may ipay? Nabimbilas ka din siya? Samit. Madlagaya. Amom, idaw-dawat ko nga makaalak. Ngayon, numanin, madanunan mo't panagreglak. Sabi na makaalak ka. Eh, siyempre, dahil kamat ko kin ka. Magiging nakakanya ko rin, no? Masusunod tungat nga taangayatin. Amom na saan kalipat patig pag ananusan ka kuma. Ananok kuma pag ananusan ka. Araramitig ti amin tapno. May bawing tirik ng kanyak. Nga malipatam na dyan nga Perli. Ada komunikasyon nyo? Awan, mani po didi. Naibaga kanyak ni Linot istoryayo eh. Arem matabain baga ka ano. Nasaka lang nagbabawin di. Adan sa baling lalaking naklon na. Sa imadayo. Ang mga nag-asawa da itan kinileyo. Apeng nga, apeng mo di mo rodyanan nga lipaten. Adakmet. Kahit ko man nga lipaten ng tsaka mo. Turpe ka nga talaga. Ano to, Kuram? Sorry. Nangalan data nga word. Awan, kuwak lang. Abay, aday mo na nga nang bagakeng ka ti turpe. Sige, rumortan. Uy, manyaman namin saan pa ilaan. Dati-dati kat mamitalo. Talaga, nagagat ka. Gabuti patpatig ka, kanuto. Kang kanahin ko kaili-ili, di kita arakop ka nagkik mo kanyak. Kat aalamin dik ti amin.
Masusuro na klayang ipatig. Kung kamano to. Manong Nemi na palamas pa iti may satawin. Kano to? Papa, sus apo yan. Nagraduwa rin ni ading mo. Kat ibagbaga na. Nga, kaya na ka nung agkasara iti boyfriend na. Nga buta na ka nun, agpitpitig di saklot. Ni Shirley nga ading mo. Maunaan na kan. Ako ba iti urnong ko, papa? Awan pa iti gandat ko, mga sawa ko naman. Tapos abumad nga ipatpatig na di ka malo. Nga nobya mita. Pa. Anya pala taruahin. May sapay nga taon, papa. Nga gurnong ka. Wen, papa. Eh di mo nung nangarad di ading mo. Kapilitan na na. Eh, hon mabalintay at masikugan na ading mo. Eh muna nangarod nga nagasama man nung name ni Shirley nga atin ko. Kung nangarod kanyak ni Lino. Oy, sumarunong ako. Nga? Nagasama. Next month. Siya ka the best man ko, ha? Sige. Napangarod mabaling ko. Kanto ka nung nag-asawa yung kanimalo? Ay, sapo yan. Hindi ka pala perli. Ay, hindi ka agtalin ng gatorpe. Ano daw? Awanin ni Perli. Anak at damag keng kuwanan. Awan di damag ko keng kuwanan. At hindi mo matresibenti, tawag na ken ka. Nabayag mo ito na sa nga tumawag. Mauman ah. Baka te-textan na ka pa, hindi ka mo upenan na ito message na. Nadupayin surat na. Kahit ano yung magbaganit surat na. Jack matlukluktan. Abi kami hindi mo lakatan. Abi hindi mo basahin. Tapos mo na mas pasamak kang kuwana. Ay, apo ya. Mahala ka malang tibiyag mo. Naging gama nung naming nga nag-asawan ngagpaiso niya Lino kasyak nagbali ng best man na. Kung kunang di kiti makamamukan niya kit. Oy, kano to? Intun ka naman, di ka umapal ka ni Lino. Nag-asawa ko na, damputot mo. Diyan nga rin mapututan ni Malo. Naku, mamasigo ka na, kahit kapilitan mo ikasar ko. Naging ako na kanyak ni Malo nga nung Nemi. Masigo ka kan, kano to? Masigo ka. Nagkabuk ni doktor. Kaya rin sa akin kabuk ni doktor, alis naman lang, gumatak lang ti pregnancy test. Amok ba di pakat? Nangam to make issue ko na napanag si doktor. Manubulan yun. Running to 2 months. Agan anatak ka nun, tamang kunak na marigreg. Kung natin doktor, nadisko ka nun, di pa nagsikog ko eh. Ano nadak para ken ka? Kalinto na sure nga talagang kimputan ti anak ko. Tiputot mo. Mabalik na ito nga siguro ng ikalisa. Sige. Mapilpilit ka. Si Cameron nagkunan no, kasawatan doon, baka masusurukan dumating ng ipatin. Manong Nemi, awa mo obrak, idedede nga aldaw. Sa kabutasak, tegar urnos, kan nagdaldon si bukod ko nga siled. Nadanunak na naukagan, manong Nemi, ti pangiduldulinak, ti surat. Na nagapukin ni Pearly. At ako kurso na hatak na lukatan. Ito man, madasag mo na lukatan. Nakatat ibagbagahan na ka natin ng Pearly. Kaano na ito eh? Di pala yung umunang atawan panagsinan eh. So sa akin man. Binasak man ng Nemi hindi lokano na pa ha? Ken ka. Kanuto. Kumusta ka? Nasyak ti sa lutsudan. Okay, may pa nagtrabaho.
No, may panggap ka na kami kini Leo. Saan kami pa nagkasal? Ngem. Adan anak mi. Gabot naman si Kukak. Sayang. Ti amo kidi kat masuruk-suruk to ngayon ni Leo. Yung kaslak nagkamalian. Kaslak nagpindot. Ore no. Naglip income lang aruden. Naglip income lang aruden. Kani Leo. Ngam sikapay lang tilinahon ti panulog kan puso. I love you kanoto. Naglabas pa yung best friend. Nariknak na ito'y idita. Agbalasita na. Ididamok na gregla. Idadata ti high school. Nang runa idadata ni ti college. Ngam sayang. Tasaan sabat na siya ti patpateg mo. Tadyak na uray nga imbagam kanyag. Iba't patag ka unay-unay kanuto. Uri no kadenden na ako ni Leo. I love you so much. Idaw-dawat ko malipatan ganito. Kat sabi ko mata naragsak kay ti baro nga ayat mo. Idaw-dawat ko tiragsak mo. Kasta ko mamat ti barang idaw-dawat mo itiragsak ko. To'y mangipat-pateg kandin to puros mga alipat ken ka. Pearl. Tsak mawatan tiriknak man. Agar arubos na kitiluwa nga dyan ka munuan niya trumbeng kasakit ko. Iba't patagdagbat gahim na talaga ni Pearlie. Api nga saan nga iso tinang ibaga. No din ako man nauray nga ibaga. Katsak. Api nga mingasan ko ibaga. Amay. Pudno nga dati ko na ni Papa. Ken ko na ni Malo. Na may sakaturpe. Iba't patag kamat. Pearlie. Iba't patag kamat. Manong namin tuloy ko, tinangpili, isublat ko manong name. Nga basahin na surat. Dahil di na udi manong name nga naawat ko sakbay nagsarade nga nagsurat. Kada ito lang atawen manong name. Numampeso magmanong nga bulan tinapalapas. Binasak. Iti surat na manong name dito ko nangamuan nga awandan. Awandan manong name kini Leo. Saan kanun nga nakauray ni Leo manong name gabota di na kanun nga nauray manong edi ba nakasusuro ng manang ipatag ken ko na. Nukasta. Manong nemi, nagrubuhatag ang dagos. Nagrubuhatag subabo ng marwatag manong nemi. Tinawagak ni Leo. Leo, nilino ko ko. Hello, pare. Kumpad. Pagkibagam tulangin sa opisina. Diyan makaaramin di vacation leave ko eh. Nagbakasyon ka? Papanan? Inakit di lugar daw. Pearlie. Anya? Itayan the Pearlie J. Locos. Tapay. Basta. Pagkaktukin ka no, maktanong sa diyan. Pakibagamdo lagi ng di boss ha. Bigla unay. Emergency.
Kada niya pala mapungkun sa jay. Hindi ko mapila nga. Basta. Sige pare, thank you. Uri da papaka ni mama no negit mas daw ta. Pamanam? Nagbihay, mamanag di Ilocos papa. Apay adran tam sa jay. Ito yan the pearly. Manon nga tawon tinapalapas, ita pala balagi po makan sa jay. Baga no, adaytan anak na kini Leo. Nag-live in na lang papa. Kinawan ta ka nun kini Leo. Kahit nung awan na kini Leo, anang aron? Ay, itek ni Pearly, papa. Itilikodan ti amin. Kasto ti panagayat ko. Itilikodan ti amin. Nagbiyahe ak manong nemi. Kaslakla. Maganatan unay. Nga makadanon. Iti lugar da Pearly. Iso nga medyo nakapaspas-pasak. Manong nemi. Gabot kinapaspas ko. Dandanak nakadung paro anong nemi. Oh my God. Baka syakti. Madisgrasya. Saan nga makadanon nga si Biblia iti lugar da ko na. So nagat anata ko. Manong nemi natangkayag palaeng ti init na nga to palaeng karidi nga malam nga sa sangpet ko. Iti lugar. Lugar de Pearly manong nemi. Iti may sardan kon, iti medyo adayo, ti kotsek. Tas ang kumaidanon timbagada nga balay manong nemi. Nagnagnakon. Iti makaasidega. Malasing ko asigod manong nemi ni Pearly. Ni Pearly? Pearly? Kano to? Manong nemi, indi suna ti karkargahan na itayong ubing kalpasan na. Simabat. Hindi nagsinabat kami, manong nemi, na ginarakop kami. Kano to? Pearly. Kano to? My best friend. Pearly, nalablabas pa yung best friend ti mariknak ka. Hindi pa ilaing. Aping sa mong yung bagay, di inururay ko. Kano to? Inaruray ka. Inuray ang dak dito, inururay ka. Apay talaga dumteng ka. I'm sorry. Nung nagbalinak man, hindi nga turpe. Nagas ko na ni Papa. Naging garimok at manong nemi. Apay, binirawak latan dyan ako, day. Nakamatider. Namangkit-kita ka nata. Excuse me. Sinurot ko anong nemi. Kit-kinargana ti. Jack Mariro. Nasuro ka itong katawan? Tawan na? Iso dahito ni Jennifer. Ti anak may kinilayo. Idi saan nga mo oray ni Leo? Iti panangipatag ko kenkwana. Tinalawan na kami. Ung tandak napapagin ni Mama. Gabuti saan ko pa nakasusuro kay ni Leo. Parang ipatik. Pati si ka. Papabasulan na ka. Nasapay ngamin nga samungan na ibagatirik na. Anak, ni Tito mga kanoto. Tito? Imaraar di ubing manon nemi. Kasla maililiw ti may sakama. Iyaw awat na nagtiima na. Inawat ko. Kinargak.
nakakaasimit ng ubing. Pinanawag ti amana. Aging gaman ng naming imaraarmat laing ti ubing iti anak, iti inana. Didak ka di padanunin? Kanoto. Ang tirantam. Ti mga ibagay ti I love you keng ka. Ang nablabas pa yung pagayam. Naladawan ti amin kanoto. Abay nga saan nga di? Abay ko naman naladawan ti amin. Saan ako nga may karikan ka? Saan nga si ka? Tim mo na nga nang sagutak ti amin ko. Kaya dapat pakakitaan. Naladawan ti amin. Saan ako na may karikan ka? Nagbalilayangan. Ang naragsak kanaliday. Nga napalabas. Di may panggap ka na to. Di nakadibasang bayan di balayo. Sumangbay ka. Ngayon dyan ka mo na mapasangbay ka pa iti pusok. Kung ako man ipatpatig na. Ipatpatig ka. Apeng nga ako lang na saan ako mapasangbayan ta pusom. Gamot saan ako na may kari. Ipatpatig ka. Perdi. Jaglibagan nga doon di ba bahay ti biyag ko kalpasan ka ka. Adasin ka kumamat ngayon kasi ti panunod kan pusok ngayon saan ka nagbalik. Gamot at sikat ipatpatig ko. May patagdak ka di pa lang tiligutan ka sa kasasaad ko. Ad-addang ipatag ka ita. Gamot ka sa pulan na. Kan kasapulan nak ni Jennifer. Kano to? Apay ngamin nga italang nga ibagam. I love you kanyak. Manong nemi pinastrek na kapag isumat nga sumangpet dagi naganak kan kuwana. Kan di kapsat na. At sa adagayam sa baling nga dahalan nga mabaling nga pagsarkan kumati iti kotse. Di dapat kami baga mahalong sa baling at timbaga nga dahalan ko. Oh! Kanuto! Tito, bagmantay Marka. Tito, mabaling ka na umagang kay ti Papa. Hindi ko mapailaeng nga. Sus, nagkapoy ka man kamain. Saan nga kapoy? Papa, nakarod. Turpe ako. Sko na ni Papang ko. Ngayon, sabi nga nalado ti amin, Papa. Sino lang ta? Tanya. Sama na kayat ni Pearly. Ano ka sana kayat? Saan ka na may karisuna? Pagyaman na may tanagbalimpay lang na patig kayong kati anak may tilikodan ti amin kanuto. Kadto talagang anak kasaganak kang umawat iti napalabas ti anak mi. Apay ka din saan? Takayat mi ba't nga gragsak ti anak mi kan ti apu ko mi. Nakasaganak ka di nga mangibilang kapudnong anak mo ni Jennifer nga apu ko mi. Unay-unay. Tanak ko sanot kinapatig ni Pearly di, mas manin ita. Ta talaga kasapulan ti pamatig ti may nga asawa ka naman. Very good. Talaga nga kayo nga ron tinay ang katuluyan. Iso na lang ta. Nagaputi sa mo palang ibag ha. Nga nasapsapat pa nagayat mo. Iso nagbali na kastoy. Ala kita. Ay, bang nga rudan na daabalayan. Nagastagat mo pagsasaritaan tayo ti kalay sayo. Ito gamin, Pearly. Papa. Oh, hanggang nagikon ko. Hanggang naging kukunapay, anak. Ano talaga nga sa mo kuman ipatpatig ni Kanuto. Agad sana kayo kumamat na pinanawan nila iyo. Kanimbang, na nag-live-in kayo laeng, tapos akong problema. Dakay matlaeng kayo ni Kanuto, tagkalay sa agasawa. Indawag ko kada papakin ni Mama nung Nemi. Nga umaydan, tapos naman yung pinsanin ta amin. Bakit nakasagana damit manong Nemi nga umay, dito Ilocos. Kahit tintawag ko manin kanilino. Ah, pare. Kapay ko ba? Manot lawat, manong alawas na alam nga po bakasyon. Mas baka bulan eh. Ano? Ore nung asawa mo na best man kami. Kahit mo sawon. Ikaw ay sawon ni Pearly. Owen. Itilikudan nga adanak na. Itilikudan di amin. Sanga napatig kanyak, tinaglabas na. Tinapatig kada kami, tinapalabas mi. Ken ti agdama, ken ti masakbayan.
No nyaman tinagupin idi nga relasyon mi. Silpuan mi. I-delete mi. Tinaskan i-delete mi. Basta, di pa nagpakada na, hindi nagpaka-ilokos da, isot pag isilpuan mi. Tapos na nikastakat, mapukaw timan, nalidim na napalabas. Alagad na istang lagakas na pagtumbanan di istorya ti Biagyo, my friend, my kumpatre, di sige. Tawagan ako nga rod, nintun ka ano ti kasar. Tap na umayak. Taapay di na pagkasaran nyo hanga ditoy. Isut kit-kidawan day. Baka no, transfer at tumatin dito ilokos. Di saan tanto nga kit-kita? Mabalintan tumat, nagtintinawag lang ta. Unos anggat, sumarong karakal dito, sumarong karak dito. Natulag nga rod, manong nemi ti kalaysa. Nga ti kaadak, di ti balay, manong nemi, dapya perli, ididamo agad, at pala bukod ko akwarto. Ngayon hindi natulagan ti kalsar, napanak iti silad da nga gina. Kano to? Mabaling ka din nga dito ay kamaturog? Katagda ni Jennifer? Di mo nulayan ti kalbasan ti kasar? Saan ko man? Kasta ko maakin na laing mo idi? Taori data ko mapalang ti high school kinimbagam ti I love you. Murdal nga sa friend. Turpe ka sa alagay. Loko ka. Makariing ni Jennifer. Di saan to unik kutkot eh. Uno, yakar ko isona. Yakar pa niyang panam. Sorry pa lang. Nagkiplagak nita. Datarata iso pala pagyanan na. Tayin to na malpas. Iksuglit ang tumilan sa kama. Orikat na lawa. Naglay ka matgayam kanuto. No kasi ko mga iti kinalaing mo idi. No saan lang ako makibkibin ka na akba idi. No inaprusam ko mo nagidilupok. Kalang prusam di barokong ko. Saan ko makasto ita? Pasis-pas. Tinapatigit-akitak tama. Oh, Pearly, I love you. I love you more, kanot. Pearly, sunulaing ta. Ano manin? Saan ka nga marigatan? Gabutan o satanin. Di na pintas. Tapos nasaan ako nga marigatan pa eh. Tinapatig-kiteg dama, sweetheart. Kas kalikagom ni Pearly, manon nemi kan kalikagom kumin. Dito kami Ilocos nga nagbalay, irisdag ti balay da manon nemi. Nadaan kami ti dua ang bukod nga anak ni Kanuto Jr. kastamatan Kenny Curly. Ano kasano ti panangipateg ko manong nemi ka nagidipod no nga putot ko kat kastamat intultuloy ko panangipateg Kenny Jennifer. Saan ko ngin sabsabali iso na manong nemi? Why? Nilay manong nemi pasaray umay namat sarong karan ni Jennifer. Iming pagpakaasik kang kuhana. Isardingnan, gabota, naimulan, nga siyak at talaga ti ama. Iti panunod kadrik na ni Jennifer, kat siyak ti ama. Naging gama no nemi, nga samatan nga imimay, tayo di ko akit maminsan ti makabulan, tasop-suportaran na pailangin. Iti deposito na manon nemi, titiyo suportana iti account ni Pearly. Manimod iti sanin nga nagpakpakita, awang matenti, inay-narin na iti account, iti asawa. Manong nemi numampay saan, nga siyak ti mo na, kanada anak, ti best friend ko nga nagbaling asawa, Slawang pulos ti nagbalbaliwan tirik na. Tirik namin ang pagpada, numampay at dabi malait, asabali, akas magmakuna nga third party. Ang basol ko, talagang anugutak nga basol ko. No apeng mat ngamin idi, nga saan ko nga naibaga, kini Pearly ti putpud nung marikrik na. Dahito ti pagkasaritak, manong nemi kadagyaman naklaunay, ti anos mo nga nang ibasa, kat sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga dingeg kan nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Kanuto.
Thank you very much king kakanuto iting ka pa nagsurat.